Magandang araw po sa inyo. Ito po ako. Meron na naman isang nagtanong sa akin. grupo natin dito. Siya po ay si Bernard Tibudan. Shoutout sa iyo. Ito po yung tanong niya. Investigan natin. Boss, may brute cock ako na Shelton Roundhead. Binili ko sa World Trade Center. Kaso namatay, namatay nakawala kasi ang dinper ko na F1. Pero may anak siya na dalawang lalaki at dalawang babae. Paano ko pa mapapapuro ulit para, para gawin kong material? Ang nabili ko po palang may kasamang nainahin din na Shelton Roundhead. Okay. Ang manok po na sina, ang manok na pura sinasabi ko ay ang bangkiba kung tawagin ng Jungle Paul o Labuyo. Yun ho talaga ang purong manok. Isa kulay, puti tenga, mayahin lemon, blue legs. Basta yun talaga oh, ang purong malok yung labuyo. Kasi ho, oh, hindi nga ho oh, nahuhuli ng tao. At hindi ibinibirid ng tao. Kusa sila nagpaparami. Yun ho, yun ho, oh, ang patutunayan ko, ang purong, ang purong bloodline talaga, ay ang labuyo. Sa family ng mga manok. Okay. Balik na tayo sa si topic. Hindi mo na may babalik siya sa kakside. Dahil yung, uh, Shelton Roundhead Bumpair ay namatay yung lalaki. Doon ko lang makakapagbalik sa side ng uh, Roundhead Shelton. Doon ko lang makakapagbalik das dahil boy pa yung ina, yung ina. Tandaan natin, yung anak na babae ay dugo ng tatay. Ay yung anak na lalaki ay dugo po ng nanay. Doon, doon, doon ko lang makakapagbalik. Pero sa, pa sa, sa father side, wala na. Siya nga namatay. Meron ka pang ka pang isang option diyan kung magbubukas ulit yun yung World World Trade, pwede ka ulit bumili ng same linyada nila. Tapos yun naman ang uh, ibalik mo doon sa linyada nung una mong ganador na namatay, total shelter Round din naman yun. Doon mo i-bridge sa babae. Pag nag-anak yung babae, ibalik mo sa tatay. Yun eh. yun na rin ang bloodline nila. Meron ko ng pure lines na tinatawan. Kinakalangan, three-fourth. 3 port 1 port sa kak side, 3 port 1 port sa hen side. Sinasabi ko, ang inahen ay 3 port, ang inahin po ay 3 4 Kung baga sa decimal, pag-uusapan natin, 75% lagi ang inahen pag nilagay mo siya sa breeding. Miski, miski nga ho yung kaksay, nag-anak ng babae at lalaki yun, ay pag yung anak niyang babae nilagay, nilagay mo sa kabilang parte, ay magiging 3 port 2 yun, 3 4 kaksay, 1 port yung Garador. Ganun po yun. Sa inside, ganun din. Pag ginamit mo yung uh, anak na babae noon, nilagay mo siya isang parte, eh, may magiging triple po yun. Na inside, one port ng kakasay. Ganun po ang pag-ano. Ang tawag po dyan ay sex link. Yan po ang tinatawag na Mendel Law na, na sinasabi. Ngayon, kung, kung hindi mo naman magagamit yung uh, yung dalawang inahin, pwede mo may banggado sa iPhone mo na ding pair hanggang naghihintay ka pa mag-open nila yung World Trade Center para malay natin, baka binanggaan mo sa si dalawang purple sister, magpanalo, ay pwede nga na doon mag-lime bread. Pero meron, meron ka pa namang isang Shelton dito sa kabilang parte na buhay pa na yung original na side pwede mo siya ibanto doon after 3 years. Ganun. Pero kung, ang, uh, pero kung ang pero kung ang, pero kung balak mo talaga ay eh, magano uh, ibalik sa sa father side. Yun ang masasabi ko sa iyo, yung, yung option. Bumalik ka uli, bumalik ka uli sa World Trade Center ng Shelton Roundhead. Ibang mo doon din sa, sa, anak na babae na binili mo nung una. Sana sana makuha mo doon, poor sister, ah, full brother noon yung purong kapatid daw iisa rin ng jeans. Sa mga nakikinig sa akin dito ngayon, pag bibili kayo sa World Trade Center o sa mga breeder, lagi tatanungin nyo kung ano pedigree. Hindi 'yung basta babayad kayo. Si, ang ganda nito. Oh. Hindi hindi ganun. Kung kayo eh... may ah, uh, meron kayo video sa pagbili ng manok. Dapat lahat ng pedigree, bin, lahat ng pedigree yan tinatanong niyo sa isang breeder. Tanong nyo ako, 3, 4, 2, 1, 4. Tapos to, 50, 50. 7, 8 ba ito? Ano ba? 7, 8, 1, 8, 3, 4, 2, 1, 4. 50, 50. Ganun lagi. Kasi meron naman sila record keeping. Ganyan ho pagbili ng materyales. Hindi yung basta babayad kayo, yung pangalan, titinan nyo yung pangalan, ganun, ganun. Tapos hindi, hindi na may kung paano, pa, pa, paano ba ginawa, ilang taon na bang ginagawa. Ang tanong niya, ang tanong kasi sa, pag bibili ka siya, siyang breeder, ang tanong dyan, ilang taong mo binibreed to? Nagpapanalo ba to? Yan ang mga tanong dyan. Naglalabang ka ba talaga? Marami ka bang pinag-champion Marami ka bang pinag-anohan? Pinagdaanan dito bago mo gano'n. Yan ang mga tanong nyo. Titignan mo yung honesty, honesty and e integrity of the breeder bago ka bumili. Use your mind bago ka bumili. Kaya yung mga nakikinig dito, pag bibili kayo, bibigyan ko kayo ng advice, ganoon ang gagawin nyo bago kayo bumili. Kasi kayo, kasi tatagal si inyo eh. Aabot sa si inyo ng mga hanggang sasabong kayo. Okay, ito pa isang pointing. Isa pa, ito pa isang pointer ko sa inyo. Pag kayo bumili sa si isang breeder, after five years, hihina si yung linyada. Normal yun. Pag bumalik kayo, pag bumalik kayo ng 2002, ang balik mo sa kanya 2007, magbabantu ka uli sa kanya. Kukuha uli ng same linyada na kinuha mo yung 5 years later, yung 5 years 5 years ago, kukuha uli ng linyada na bago bago mo ilagay doon sa binili mo linyada after 5 years ahead. Pa bumalik ka ngayon 2002. 2017 na, ah, di ba? 2017, kunwari. Oh. Saka ako nuli mag-acquire mag, mag na isa pang linyada na kinuha mo. I-repress mo lang sa kanya. Para lumakas. Ngayon, kung humihina yung linyada mo, ito pa isa. Ngayon, kung humihina yung linyada mo at nawawala yung gameness, nawawala yung aggressiveness, each time na mag-impuse ka ng regular gray sa linyada mo o gusto mo kaya yung, yung original na kinawa ng Monlinyada na ibabanto mo dyan o magbabanto ko ng ibang repress na game. Mamimili ka. Yung gray, yung regular gray, yan ang pekatapang na bloodline. Sa mga hindi nakakalam, na sa mga bagong mo nakikinig sa akin dito. Yung regular gray yung ang pinaka-deepest gameness sa, ang sa buong bloodline ng game power Tandaan yung regular gray. Abo, miski, Miskin din na yung naabutin yung iba natin itong topic. Kanabawa, mayroon ako yung mga mga tarayo niya na humihina na na pag binibito niya gumigire, nakawala na yung galit. It's time na mag kayo na regular grade. Ibantun niyo sa manok niyo. Isang gamitan lang. Para lang ma-repress. Yun po ang sikreto na pampadagdag ng gay sa inyong linyada. Binibigyan ko lang kayo ng tip. Hindi siya na alam. Masang bituko niya, tumutoka pa ho yan sa tibay. si matapang nga ho yung regular gray. Yan ang pambanto sa mga linyada nyo na nawawala na yung init. Nawawala na yung uh, galit. Masyado na lumalamig yung linyada. Nga. Kasi nga, nilalime breed nyo eh. Siyempre, pag nilalime breed nyo, medyo lumiliit na lumiliit yung ano, yung gameness. Kasi nga ho, masyado close in breeding. Kaya uh, ulitin ko, pag bumili kayo ngayon ng uh, tryo, uh after 5 years, bibili lang kayo ng inahing, na same, na same lineage sa inyo, kukuli nyo sa kanyang nyo original breeder, ibabanto nyo lang, refresh. Ngayon, okay, kung inyo, ako kung inyong blood nawawala na yung init, yung, game yung gameness, o gumigiri, it's time na maging piece kayo ng regular gray. Babanto nyo na isang gamitan lang. Refresh na ulit yun. Pero kay 3 4 sweater, 3 4 sweater, 1 4 na regular grade. Yan ang sikreto niyan. Kung gusto niyo gainness. Regular grade, regular, regular grade, regular grade po. The deep, the deepest gainness. That line. Yan lang po sikreto niyan. Wala na iba tapang ho talaga yung regular grade. Tibay po niya. Hanggang may hini ngayon na hindi kayo iiwanan sa area niya. Okay po. O, mara marami, o, paano? Papalam na muna ako. sa salamat sa inyo. Thank you for watching. Please subscribe, like, and comment. Sana, Bernard Tibudan, sana natulungan kita sa maliit kong informasyon na may tutulungan. Makakatulong sa ito. Hanggang nagmamano ko. Maraming salamat sa iyo at sa inyo lahat. I'll be back soon. Thank you very much.